si Erin, no? Halika dito, Erin. Dali. Halika dito. Saan pupunta? Saan punta? Halika dito. Ito si Erin. O, di ba? Kahit payat po siya, maano siya, hyper. Ayan dito. Saan masakit? Dito, masakit yan. Wow, naman. Ngayon, masakit ngayon? Masakit ba ngayon? Hindi? Hindi siya masakit? Tino yung mata niya. Diba? Ay, Erin, pogi-pogi pa naman, no? Nag-iiba yung ano ng mata niya. Baka pa naman tong Koreano. Masakit ngayon to, masakit. Hindi, masakit ngayon. No, masakit daw ngayon. Masakit to ngayon. Oo naman, yung ano ko. So yun, ito po yung update dun sa pinsan ko na inabutan nung nakaraan ng tulong nila Mami Amelia. So ang resulta ito. Explain mo nga to. Saan ba unahin natin? Yung unang result ito. Yung kulay sa salamin ko. Meron siyang hindi ko mabasa, extensive paraphilia pneumonitis or primary TB. Yan, meron siyang primary TB. Primary TB. Oo. Tapos pinupunta nila kami ng ito ngayon sa hospital, Pidya, Pidya. Ito para naman sa inyo. Ito yung referral para punta sa hospital kasi nga may narinig na kakaiba raw hindi raw normal yung tibok ng puso ni Erin. Oo. After nun, binigyan kami ng mga, natapakan, ng mga laboratory na ikalawang x-ray tsaka CBC. Ito yung sa CBC. Mga CBC sa ikalawang x-ray. Ito, nagawa na namin ito unang x-ray. Ito naman yung ikalawang x-ray. Tsaka CBC. Ano to? CBC with plate count. Tama ba? April 13 yan. Medical certificate. Tapos ito naman yung medical certificate niyan nung 13. Kasi ito naman 13 yun. Ito naman yung ikalawang x-ray na result at yung CBC. Sa CBC, wala naman silang sinabi sa akin na negative tungkol dito eh. Ito po yung sa CBC ni Erin. Tapos ito yung ikalawang x-ray result niya. Dito ako na medyo na pangalawa na to. Alert. Ito yung pangalawang x-ray result. Ngayon na nilakad namin April 14. Ang sinasabi nga rito, meron siyang tinatawag na na valvular heart disease with pulmonary hypertension. Ang paliwanag sa akin ng doktor doon, kaya raw nagkaganito kasi meron daw pa yung may valvular raw ang puso na kumokontrol sa pagpasok ng dugo. Parang pintuan, kinokontrol niya yung pagpasok ng tao, yung dami ng tao. So ang nangyayari daw sa kay Erin, marami raw mapasok ng dugo kaya lumalaki yung kanyang puso. Base sa ikalawang sa pangalawang x-ray. Tama ba? X-ray resort. Ngayon binigyan kami ng panibagong ng doktor, panibagong laboratory test. Ito ay tatlo. Dito nagbigay na sila ng gamot, ito yung gamot na pinabibili para kay Erin. May possible daw kasi na kaya nagkakaganoon base sa special sa heart na nakausap ng Pidya. Possible daw na yung bacterial sa sore throat ni Erin dati bumaba sa puso niya kaya nagkakaroon ng heart disease. So para ma-prove yan na tama yung kanilang tama yung kanilang magkano naman daw isang gamot nito? Hindi ko pa balik pupuntahan ko pa lang ngayon. Binigyan nila kami ng second na para malaman na tama yung kanilang check up, binigyan kami ng panibagong laboratory test. Ito para sa heart station. Ito yung tinatawag na to the echo. Ayan. Kailangan to sa bumalik kami ng 26 umaga, alas 7 ng umaga ang bukas nila.
Ito yun, mid-barb heart disease. Para malaman talaga kung anong parte ng puso yung kanyang sakit. Tapos ito isa, binigyan kami ng panibagong ito 419, panibagong x-ray niya, radiology. It is x-ray, ultrasound x-ray request. OPD. Chest TKH, hindi ko alam kung ano yung specify na procedure ng scan nila. Ayan. Ayan, ihintayin din nila yung result nito kasabay nung to the echo. Tapos kasama ngayon, meron tayong panibagong mga, ito naman, yung panibagong CBC, pinakasama ng iba. CBC, ito na, meron na tayo ito, pero pinaulit din to ulit. Pinapaulit to, pero kailangan makainom na siya ng gamot bago makapag laboratory. So may inumin gamot, tapos mag-laboratory test kung magkaroon ng pagbabago. Tapos may panibago siyang sinagdag. Dati kasi, isa lang ito eh. Dati kasi ito lang yan eh. Isa lang. CBC with plate count. Oo, ngayon dalawa na. Hindi lang dalawa. Tatlo. Apat. Ano to? Hindi ko alam eh. ASO tsaka CRP. Ano kaya yun? ESR. Hindi ko na naitanong. Hindi mo na naitanong. Nahihilo na rin kasi yung kanina eh. Kasi ito yung panibago namin medical certificate na nilalakad para sa mga laboratory test niya. Eh, medyo kinabahan ako siyempre kasi iba yung dating sa akin. Ano eh. Si Erin, ano ngayon ni Erin? Hindi na ini. Ano ganun, normal na malakas eh. Kaya tanong nila sa akin kung nangitim yung bata. Sabi ko hindi ko niya nangitim eh. Pag umiiyak, hindi naman nangitim. Hindi naman sumasakit. May sumasakit, tinuturo niya yung puto niya. Yung dibdib niya pag tinatanong siya. Siyempre pag hinihikas. Pero yun nga, pero ngayon sana nga makuha sa gamot. Sana makuha dito sa gamot. Today, para ba saan yung Today Echo? 2D Echo. Echo. Para saan yun? Sa puso yun talaga. Sa puso yun. Doon malalaman yung part, kung anong part ng puso ang may sakit May sakit. sa tao. Ako, malalakit sa akin. Sigurado na sa puso, wala. Nag-iosip pa ako. Kaso lang sa lahi. Hindi nakalipin. Yun, Hindi, naka-video lang. Ano, meron ba sakit sa puso inyo? Meron bang... So bukas to, anong gagawin mo bukas? Kailan kayo pinapabalik? Bukas babalik ako para sa asikasuhin ko yung mga laboratory expense. Bukas yun. Tapos yung, mamaya punta ka, favorite drug, inumin gamot. After ko malakad yun, babalik kami doon ng 25. Hindi ko lang alam kung dala ko na ba yung result o magsisimula pa lang ulit. Laboratory. Bukas, tatanayin ko, doktor, kukonfirm ko, kung yan na ba ito, kung tutudeeko na ba yung bata o sa 26 pa lang tayo tutudeeko. Tapos yung radiology kung ipapa-x-ray na ba yung chest. Asan pala si Erin? Taka rin. May puntahan ko dun. Oo naman, kapayat-payat na eh. Yung bakal sa kanya, Malmoris na nga yun. bakal sa kanya mapagod. Kaso ang likot naman. Takbo ng takbo. Bagay. Hindi mo may nararamdaman niya. Malikot talaga Huwag yun. mo nang takutin. Yung mga takot. O, ito na oh. Ay! Likot-likot mo kasi. O, ikaw din. Ayan po yung pamangking ko, pinsan ko na ano. Saan masakit sa'yo? Saan masakit? Saan? Patingin? Saan masakit? Oh, yan. Din daw lagi niyang tinuturo eh. Nasaktan nga. Pero hindi siya mga kabiyaya, hindi siya yung malamya. Talagang siya, hyper siya. Kahit payat siya. Hindi rin naman siya inihingal, di ba? Doon ako nagtataka eh. Pag sinusumpong, Dito na sa inyo yung sa kay Tita May, ano. babalik kami sa May. May. May, ne? Asan na sa May? Tamanini. Ne, kailan babalik natin, di ba, May? May 12 para sa check-up ni Tita May. Oo, kung yung bang binigay nilang gamot na nireseta umukoy kay Memay. Doon pa matinik. Kaso, nung pinapainom ko siya ng gamot, sinusumpong pa rin. Ibig sabihin, hindi ka pa, Hindi match yung gamot sa sakit niya. Oo. Dali tayo. So yun, no? Medyo may mga kami dito ngayon, problema sa amin.
Sunod-sunod na lang Sunod-sunod. na hospital pa Kasi yung pamangkin ba? Pamangkin ko na si Kalbo, di ba? Oo naman. Oh, hindi yan pinsan, di ba? Oh. Isang si Prince. Pamangkin ko na si Kalbo din, nagkasakit, to si Erin. Hospital. Lahat yung mga na-hospital. Mga na-hospital kasi nga sa ubo. Tapos ngayon si Tita May naman yung sa gamot niya. Pag inaatake siya ng epilepsy, hindi siya nagigil. 'Di ba dati naman pag napainom yan, Okay yan. na, oo. Ang tanong, asan na yung gamot na yun? Hindi kasi ganito nga yan. Hindi ko mapakita si Tita Rosel kasi hindi pa daw siya naliligo. Kasi ang nangyari kasi dyan, nung pinapainom yan ng tuloy-tuloy na gamot, hindi na siya sinusumpong. Ang problema, si nanay, nung wala palang pambili, hindi dinadaing sa atin. Nang wala na palang gamot. Asan na yung mga Nawala baso? din daw pati yung reseta. Kaya Naku hindi po. ka makakabili ng gamot Hindi ni pa May. nabago, ano na Ayun naman nga. yung check up. Ngayon, di ba pina-check up na namin siya? Kailan ba kami nagpa-check up noon? Di ba binidyohan mo pa kami noon, nagpa-check up na kami noon. Ngayon, parang bumalik daw uli sa unang check up. Kaya ang pangalawa, yung pagbalik namin sa May. Kaya yung pala kami- palaging sinusumpong Oo. inom siya ng Ngayon, gamot, hindi naman umano, nung hindi naman bumalik kami, umepek. nung bumalik kami ngayon doon sa sa ospital, ang sabi, etong gamot na to ipainom nyo. Pero kailangan bantayan siya kung okay ba siya doon sa gamot na yon. Kaya nga lagi kong binabantayan, kaso parang hindi talaga sa kanya yung gamot. Sinusumpong pa rin siya, oo. Kasi dati pag pinainom naman yan diba isang araw nga lang ata yun, isang gamot lang. Kasi hindi naman na yun. Ngayon ilan? Dalawa yung pinapainom, isa sa umaga, dalawa sa gabi. Tapos meron pa siyang pampatulog. So, yung pampatulog kasi kailangan nakakatulog siya sa gabi kaso pati yun hindi siya makatulog. Kaya pinapainom ko siya ng pampatulog. Nainom ko pa. So yun So sa 20 Sa May 12, balik namin. May 12. Yun ang ano na ngayon. Nagsabay-sabay pa lahat. Hindi kasi nga Si Erin inaano ko Oo, si Erin. sobrang payat ng bata hindi po yung payat dahil nagugutuman may talagang payat po talaga siya nung simula nung baby hanggang sa lumaki siya tapos ganyan na yung nangyari. Di ba dati pa lang nung baby pa lang si Erin na talagang may may TV yung primary TV. Nung bata pa lang siya noon. So ngayon lumabas Tapos na. habang lumalaki siya, nag-iiba yung mata niya, nagduduling. Lumilis dito yung kabilang Iba naman mata yung niya. mata niya ngayon. Wala namang kaming lahing ganun Oo. Iba na yung mata niya ngayon, yung isa. Kasi nung baby yan, diretso naman yan Tapos nung mga 1 years old, 2 years old, ngayon na parang nag-4, nag-5, ganyan na Parang naiba na yung yung kanyang mata. So yun Sana may sana matulungan nyo rin ako. Matulungan yung sana kahit doon lang kay Tita May tsaka kay Erin. Magkano ba magamot ni Tita May sa epilepsy? Yung binibili kasing isang banig ni nanay, nasa 100 pesos. 100 pesos Pero ang banig. yung isang banig na yon, umaabot na siya ng 10 days. Kasi yung banig na yon, pag binili mo isang banig, 10 pieces Yung dati. Ayun dati. Walang- Yun nga yung dati. Ayun yung dati. Yung ngayon kasi, pa lang yun tinitingnan pa lang kung uubra sa kanya yung gamot na yun kasi bali ang iniinom niya ngayon sa isang araw, 2 tablet at saka isang pampatulog. Kaso parang hindi sa kanya yung gamot. Kaya pagbalik namin sa May, doon namin sasabihin kung ano yung mga nangyayari kay May. Kasi observation pa yung mga iniinom niyang gamot ngayon kung Kasi kung natatandaan nyo dati may video si Tita May na talagang magang-maga yung ito i-click ko lang sa inyo So yan, napanood nyo na yung video So ganyan po yung nangyari sa kanya. May mga once pa nga dyan na nung inatake siya na kasugat-sugat yung dito niya. Pilas yung tenga niya. Tsaka yung natahi ba yun? Tinahi talagang may malaki? Meron pa nga sinulid Talagang malaki? Oo, Kasi nasubsob siya sa mga yero. No, kaya yung tenga niya. Tapos ngayon yung sa kamay niya naman nalublob sa kumukulong tubig. So ngayon naman mayat maya. Kasi dati hindi naman na palagi inaatake. Kaso ngayon ngipin niya palagi. Pagbaksak niya, tumama yung bibig niya sa sahig. Nagsabay-sabay naman. Kawawa na si Erin kasi.
Si Erin ang inaalala ko kasi baby pa, 5 years old pa lang yun. Ang hyper din kasi nung bata eh. Di nyo siya maalatang may sakit. Kasi sobrang hyper. Yung nga lang sa katawan niya, ang payat. Oo. Doon mo lang siya makikita sa katawan niya. Kaya akala naman namin ni Tito Ding, kaya naman napayat kasi nga sa hyper niya. So, sobrang hyper, yung pala, kaya pala payat, may nararamdaman din pala. Alam mo, nakita nyo, tinuturo ng bata. So, magtataka kayo mata niya. Oo niya, so yung mata niya pa. Nag-iiba yung mata niya, nawawala sa tamang yung... Wala naman tayong lahing ganun eh. Wala naman dulong sa atin eh. Pero siya... Nguso lang, may manguso, pero duling wala. Ay, natatawa ako. JJ. Sa akin po nagmana yan pag nagkataon na manguso yung bata. Kaya kapag may bagong panganak ko dito tapos manguso, alam na nila kung saan nanggaling yun, yung lahi na yun, no? Pero pero dulay, wala po kaming ganun lahi, yung lumilis yung kabilang mata niya, wala po, no? Di si Jepoy naman, pagkagising naman, kahit din ako, pag bagong gising ako, umaano din yung paningin ko eh. Si Jepoy din eh, kaya kita mo din parang nga kung iisipin mo, dalawa sila ni Erin. Yan, tsaka yung isa pang sakit naman na mamana, ewan ko kung may nakamana na ba sa sakit ko na yun, yung yung malakas kumain, yan. Si Logie yun. Si Logie yun. Malakas kumain, yan. Yun po yung isa sa mga sintomas na nararamdaman ko. Malakas kumain. Kaya tawa na lang namin, pero totoo nakakalungkot eh. Sa dami-dami ba naman na bakit yun si Erin pa, di ba? Eh, batang-bata pa, 5 years old. Pero antayin pa rin natin yung mga ibang ibang mga ibang mga resulta kay Erin. Ayan si Erin, halika dito Erin. Dali, halika dito. Saan pupunta? Saan punta? Halika dito. Ito si Erin. O, di ba? Kahit payat po siya, siya, hyper. Ayan dito, saan masakit? Dito, masakit yan. Oo, naman. Ngayon, masakit ngayon? Masakit ba ngayon? Hindi? Hindi siya masakit? Tino yung mata niya. Diba? Ayan, si Erin, pogi-pogi pa naman, no? Nag-iiba yung ng mata niya. Baka pa naman tong Koreano. Masakit ngayon to, masakit. Hindi, masakit ngayon. Masakit daw ngayon. Masakit to ngayon. Oo naman, yung ko. Yung nag-iiba na yung niya sa mata niya. O sige na, huwag ka na maglaro. Hapon na. Uwi ka na dun. Wawa naman, kapayat-payat. Kami dyan ba't nagkakagaling yung mata eh. Kaya nga. So yung mga biyaya, sana yun, update na rin po pala dun sa mga nag-sponsor kay Erin. Kala Mami Amelia. Yan, kila Mami Amelia na nagpadala dun. Thank you po talaga. So, yun. Sana, sana gumaling. Kasi, rin maganda rin yung maraming result kasi minsan kasi pamali-mali din yung mga result ng Pero alam ko yung primary TB ni Erin, dati pa yan eh. Oo, pero yung sinasabi sa puso na namamaga yung niya, lumalaki yung puso niya. Ngayon lang yan eh. Baka malay mo, may iba na namang result yan pag baka mabago din. Baka mabago. Hindi pa siya na 2D echo. Doon daw makikita daw talaga. Ang tawag ko kanina Daeco eh. To Daeco. Ano yan? Papa Xerox. So yun mga dun sa hospital? Sige. Nagtutupad na nga yan si Karen eh. Nagtutupad. Nagwawalis. So yun, hanggang doon na lang to. At maraming salamat. Yan. Sana sama nyo kami sa mga pray nyo. So thank you po. Bye-bye and God bless.